Live, live, live. Alan Aquino Lalabing love shout out. Tusok madam. Ayan. Good morning, lalabs. Alan Aquino. As in, wala pa rin tayong music. It's okay. Pinas ka, madam. Yes po, Alan Aquino. Nasa Pinas po ako. Nasa bahay namin. Nasa Bicol. Ayan, wala nga tayong music. Yes po, nasa Pinas po. Enjoy vacation. Thank you. Ayan, 3 million in the house. Miguel love shout out. 3 million. Walang music. Tararararan, tadadadadan. $2 million in the house, Miguel Lab, shout out. 2 million. Pasok lang kayo mga lalabs dyan. May music ba si Kumbati? PM, sa PM na. Gallery.
Ayan, wait lang natin. Isin ko nga 'to, wala pang tayong music. May harang na naman. 3 million in the house, Miguel Love, shout out. Mag-music tayo. Angel. Kambal. I got some nerves. I couldn't speak in that very moment. I found a moment. The life I found is this is Team Thunder. So as long as I'm in love, we'll have it all. You're so beautiful and wild. Sandy Lolita, Pangasinan Hits Stay to the world, know my every reason. All that I believe in, with all my heart, in every word. So as long as I live my life with you, we'll have it all with you. You're so beautiful and wide. And now to my very last breath, this day I cherish. So beautiful In white. This is Team Thunder. Hello, Grace. Oren. Taytay Channel, Miguel Love, shout out lalags. Taytay Channel. Ayan, Taytay Channel po, nagbaba ng bahay. Taytay Channel. So beautiful and white.
$2 million in the house, Miguel Love, shout out. Reyna's TV, Miguel Love, shout out. Lala Below host. Reyna's TV. Like wolf. Ayan, Alan Aquino sa bahay, Makula Loves. Ayan yung dog mo. Ang bilis, natapos agad. Projectionist, Lalab, Miguel Love, shout out. Tamsak. Bakas lang balik agad from projectionist. Ayan, Alan Aquino. Ang cute naman ng dog mo. Girly, Madam Girly, Miguel Love, shout out. Tamsak beautiful. Ayan. Madam Girly, good morning ba? Ayan. Sana di magluko yung aking internet na naman. Good morning. Ayan. Sana huwag niyo naman magluko yung internet kung hindi mag-burn out, walang connection. Ang hirap dito sa probinsya, lagi na lang may problema. Reynas TV, ayan nagbaba ng bahay, Reynas. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Alan Aquino, dito ka ba, Alan? Ayan, pin natin si Alan. Unang pumasok. Saan po probinsya ni Ganda? Nasabs. Ano, Girly G? Bicol. Ayan, Tamsak host. Good morning from James Boy Vlog. Aga mo gumising. Oo. Ganito rin kasi yung live ko doon sa abroad. Nasana yung viewers ko ng ganito.
Kaya tinuloy ko na lang. Alas 3 pa nga lang, 3:30 pa nga lang gising na kasi yung bibig ng nanay ko maingay. Parang Armalite. Yan. Aga-aga parang machine gun ba yun? James Boy Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Nasanay ka na din. Kaya, 3:30 pa lang gising ka na. Paano ka makakatulog ulit? Panay, oh, gumising ka na lang. Gumising na lang, paano ka makakatulog? Aga-aga nag-Armalite na yan. Ma'am Ara morning. Madam Ara, Miguel shout out. Ara and Ilos Vlog, Miguel shout out. Madam, meron ka bang live? Tamsak po, Marco Agustin Lalab, Miguel shout out. Ayan, 6 million in dollars, Miguel shout out. Girly G morning from Ara and Ilos Vlog. Ayan, 7 million in dollars, Miguel shout out. Ayan, Madam Ara, thank you so much po, Madam Ara. Aga mo din gumising, Ma'am Ara, Whitey Pamor sa umaga. Wala pa ate. Kapitan Remix Vlog, Miguel shout out, Tamsak Host. Kapitan Miguel shout out. Ayan, nandyan si Kapitan. Ayan, may jacket ka na po, Kapitan Remix Vlog. Miguel shout out. Alan Dan Pulpak sa'yo from James Boy Vlog. Ayan, tawang-tawa si Madam Ara. Whitey Pamor, di nata to si Madam Ara natutulog eh. Ayan, 8 million in dollars, Miguel shout out. Mary Rose Dragon Fruit, Madam Miguel shout out, Tamsak Dan, Madam. Ayan. Girly G Miguel shout out from Marco Agustin. Bartiran ba dito? May bartiran lalas, may pang bartir ka ba? Ayan. Kapitan Remix Vlog, bartiran ba dito? Yes po, lalas. Kung may pang bartir ka, maghanap ka ng kabartiran dyan. Ayan. Natutulog ka pa ba, Ma'am Ara? Parang hindi nata si Ma'am Ara natutulog, si Madam. Whitey Pamor, Miguel shout out, Ma'am Ara. From Kapitan Remix Vlog. Ayan. Kapitan Remix Vlog Yahoo. Good morning. Kim Miguel shout out ayos. Girly Marco Agustin Miguel shout out. Rafael Oliveria Official Miguel shout out, lalabs. I will give you jacket. Ang bilis. Ang bilis umakyat. Ay, nako, nasaan na ba yun? Rafael, you have no moderator, lalabs. Ayan. Nya, higa pa. Nakahiga pa daw si Madam Ara. Habang nagwaite. Magkape ka muna, Madam. Si Ma'am Ara di ay natutulog. Rafael Oliveria Official Miguel shout out. Ayan, 8 million in dollars, Miguel shout out. Palablab na kapin. Alan Aquino. Cute ng dog mo.
Ayan, Rafael, nagbaba ng bahay, Rafael. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. James Boydan from Alan Aquino. Ayan, James Boydan po si Alan Aquino sa'yo, lalabs. Araw darating, king hiling. Ayan, 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Utot mo Brown, Miguel Love, shout out, tamsak. Ayan, nandyan si Utot mo Brown. Ayaw gumalaw yung mouse. Utot mo Brown, Alan, OTW Alan. From Utot mo Brown. $8 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayun, palablab pa ako nakapin mga lalabs, R&A Elos Vlog. Ang nadarama. Dan Paul Alan. Alan, dan po si Utot mo Brown. Pabalikan na ng lalabs. Kapitan Remix Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Belladonna, Kabatay, Miguel Love, shout out. Hello, host. Now lang ulit kita nakita. Nandito na ako lalabs sa Pinas, lalabs. OTW Ara from Utot mo Brown. Ayan, Madam Ara, OTW si Utot mo Brown. Utot mo Brown talaga. Pinas ka na, host. Opo, nasa Pinas po, lalabs. Nasa Bicol ako ngayon. Boy Kalikot TV, Miguel Love, shout out, watching host. Kim Lala, Miguel Love, shout out. Korean, my friend, thank you so much. Rafael Danbel, all to your channel, amigo, from James Boy Vlog. Ayan, Boy Kalikot, nagbaba ng bahay. Ayan, may 10 si Kapitan Remix Vlogs. Baka meron kayong available dyan mga lalabs. Ayan, pwede kayong magkipagpalitan. Kapitan Remix Vlog, may 10 po. Ayan. Boy Kalikot TV, nagbaba ng bahay. Ang puti mo po. Hindi tayo naaarawan lalabs. Hindi ako lumalabas kasi sobrang init sa Bicol. Dito sa Bicol. Boy Kalikot TV, nagbaba ng bahay. Ayan, may 10 po si mga lalabs. Si Kapitan. Baka meron kayo dyan. Bakasyon ka, host. Pahinga muna ako, lalabs. Ano muna ako for good. Pahinga muna, inshallah, next year uli. Ayan, Dimple Sakura Vlog, Miguel Love, shout out. Hello to all. Boy Kalikot, nagbaba ng bahay. Patamsak Labs, upcoming premiere. Maraming salamat. Bless Channel 28, old friend. Ayan, Kapitan, may 10 po. Kung sino po may 10 dyan, pwede kayong makipagpalitan kay Kapitan. Utot mo Brown, Dan Full Pack, Ara. Ayan. Kapitan Remix, may 10 mga lalabs. Ayan, Boy Kalikot lalabs, baka may 10 ka dyan. Ayan, tamsakan natin si Madam Dimple. Ayan, natamsakan ko na pala to. May tamsak na pala ako dito, Dimple lalabs. Ayan, Full Pack Alan from Utot mo Brown. OTW Boy. Dos Channel, Miguel Love, shout out. Ayan, pakapi-kapi si Dos Channel. Boy Kalikot TV, nagbaba ng bahay. Kapila Loves. Ayan, meron pala ako ditong Milo, tinimpla ng papa ko. Ayan. Ang sarap talaga pag sa probinsya ka, tapos tingin mo, inaasikaso ka ng tatay mo. Sana all. Ayan, inom tayo ng Milo. Bless Channel 28, old friend ako sa'yo from Around Elos Vlog. Ayan, Boy Kalikot TV, nagbaba ng bahay. Boy Kalikot. 7 million in the house, Miguel Love, shout out. $8 million in the house, Miguel Love, shout out mga lalabs. Ayan si Kapitan, may 10.
Baka meron kayong 10 dyan, pwede kayong mag-barter mga lalabs. Siya, ano? Show the live. Show the live. Show the live daw. Patusok premier host. Ayan, sige, tusukin natin yan. Baba mo yung premier mo. Kasi sana sinama mo si Dave. Sana may nag-aasikaso sa'yo. Nasaan ba si Dave? Si Dos Channel ba saka si Dave? Isa lang? Bella do, nakabatay, Miguel Love, shout out, nagbaba ng bahay. Tamsakan natin yung lalabs. Hindi gumagalaw. Dos Channel, si ano ata to eh, si Dave. Ikaw to Dave, no? Ba mo yung ano mo? Cooking with Sapia, Lalab, Miguel Love, shout out, like Dan. Cooking with Sapia, hello from Rafael Oliveria Official. Ayan, Cooking with Sapia, dan daw sa'yo lalab. Si Mama Dona pala to. Halika. Hello Rafael, how are you? Malaman ako lang nagkakapi dito. Hindi ako nagkapi, nagmaylo ako. Tinimpla pa ngayon ng papa ko eh. Inabot niya sa akin. Kuya Pabs Lalab, Miguel Love, shout out. Kuya Pabs TV Vlog. Lason mong halik. Wasalam Ara and Elos Vlog from Cooking with Sapia. Ayan, full pack Bella Boy. Pakibalik na lang si Utot mo Brown. Rafael, ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. $5 million in daos, Miguel Love, shout out. Tamsak host, Kuya Pab, salamat sa patamsak. Utot mo Brown, nagbaba ng bahay. Ayan, si Kuya Pabs, nagbaba ng bahay, mga lalads. Bakas lang, mga ludi, boy from Boy Kalikot. Patamsak, mga lalads, from Dimple Sakura Vlog. Upcoming premiere, maraming salamat. Rafael Oliveria, nagbaba ng bahay. Rafael. Dan po sa'yo, boy. From Utot mo Brown. Boy Kalikot, dan sa'yo si Utot mo Brown. Pabalikan na lang lalads. Bless Channel 28, Dan from Kim. Ayan, Aras in Eros Vlog. Ayan, si Kim nagbaba ng bahay. Thank you so much po, Madam Ara. May ilis ka ba ngayon? Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Bella Dan Pulpak from Utot mo Brown. OTW Kim from Utot mo Brown. Ayan, 2 million in daos, Miguel Love, shout out. Sun mo ngalik. Kapitan Remix Vlog, inunahan na kita, check mo bahay mo, dan 10. Ayan. Kapitan, dan daw ng 10 sa'yo si Marco Agustin. Nandito ka pa ba, Kapitan? Kapitan, dan 10 si Marco Agustin. Bless, okay na, di ako nagbakas. From Boy Kalikot TV. Ayan, Boy Kalikot, nagbaba ng bahay, Boy Kalikot.
Marco Agustin, nagbaba ng bahay. Marco Agustin. Kapitan, dan daw sa'yo si Marco Agustin ng 10. Pa-check na lang yung bahay mo, lalabs. Nandito pa ba si James Boy Vlog? Wala na ba? Sana si ano yung may premiere. Madam Madonna, nandito ka pa ba, Madam? Or Bella? $3 million Miguel Love, shout out. Then watching Kim, old friend, thank you from Utot Mo Brown. Ayan, Madam Ara. Magkape ka muna, Madam. Maaga pa. Thanks, boy, from Utot Mo Brown. OTW, Bicolanang Oragon. Ayan, lalabs. Ako yan, si Bicolanang Oragon. Patamsak naman ako, lalabs. Sa aking video. Ako yan. Yan yung ano ko. Yung pag-travel ko ng UAE to Philippines. Utot Mo Brown. Nagbaba ng bahay. Utot Mo Brown. Nagkamali lang ako ng date kasi nung in-upload ko siya, hindi ko napansin yung date. Na mali pala. Pero bago yan. Nung June 17. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Ara and Elos vlog dan from Kuya Pabs vlog. Ayan. Madam Ara, dan po si Kuya Pabs po sa'yo, dan. Yan, tamsak dikit host. Yam, Miguel Love, shout out, Yam. Ayan, Yam, meron ka na pong jacket, lalabs, Yam. Miguel Love, shout out. Kapitan Remix Vlog, nagbigay ako sa'yo ng 10. Ayan, Kapitan, kung nandito ka pa balalas, balikan mo si Marco Agustin. Ayan, dumikit sa'yo ng 10, Kapitan Remix. Kapitan Lalab, nandito ka pa ba? Kuya Pabs, OTW from Ara and Ilos Vlog. OTW Kuya Pabs from Utot Mo Brown. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. 7 million, thank you so much. Nagmamahal sa'yo, sipin mo na lang na maraming kinig sa'yo. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Miguel Love, shout out. Tripan nga natin, oy. Ayun. Padlipad na naman yung buhok natin. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million, thank you so much. OTW Cooking. Nakapin dan host. Ayan, Madam Mara, dan po si Yam Lalabs. Pabalikan na lang. Salamat. Pabio po from Yam. Tingnan natin yung bahay ni Yam. Anong meron kay Yam? Si Buddy Julits pala to. Ayan, may harang. Amazing mango grafting success. Mikasha Lalab yan.
Ganyan mas maaga. Ay, naku, Mikasha Kusin, oy. Ang hirap ng connection dito. Yan daw mas maaga. Ay, ambot, oy. 9 million in das Miguel Love, shout out. Mikasha Kusin. Yan, Nilo. From Rafael. Ayan, si Rafael nagbaba ng bahay. Agahan ko kasi mamaya baka mawalan na naman ng kuryente katulad kahapon. Kay dami-daming tao, bigla na lang nag-shutdown, nakakaasar. Bila ko na lang nilayasan yung mga viewers ko. Wala akong magagawa. Nung isang araw, walang internet. Nung pangalawang araw, walang kuryente. Kagabi, nag-ulan-ulan lang, nako. Nawalan na naman ng connection. Nag-ikot-ikot, wala. Nilayasan ko na naman yung mga viewers ko. Grabe dito sa probinsya, ang daming problema. Kuya Pabs, labis na nasaktan. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love, shout out. 10 million in the house. Thank you so much. Cooking with Zapia, lalabs. Ko. Bell's Adventure, lalab, Miguel Love, shout out. Like 23 hosts. Ayan, Bicolan ng Uragon. Patamsak naman ako, lalab, sa akin yung uploads. Ayan. Bicolan ng Uragon. Ang ganda mo lalo, host. Dito tayo sa probinsya, lalabs. Wala kasing ginawa dito, kumain. Nananaba na tayo. Ang sarap na mga pagkain dito, mga lalabs. Oy, lahat fresh. Yung gulay, yung manok, lahat. Napapalakas tayo ng kain. Walang ginawa dito kundi lumamon. Walang stress. Hindi katulad sa abroad, gigising ka ng maaga. Iisipin mo pang magluluto ka pa, maglaba, whatever. Pagdating mo sa bahay, stress ka sa trabaho. Ayan dito. Wala ang isipin kundi kumain. Bless channel dan from Kuya Pabs. Ayan si Kuya Pabs nagbabahay. Cooking dan Polpak sa'yo from James Boy Vlog. Huwag kayo magsabay ni Mikasha, mababaliw ako, ha ha ha. Kuya Pabs Dan. Mikasha lalabs, oy. Si Mikasha nasa trabaho to eh. Ano pa to, YT pa more. Ayan, 10 million daw, Miguel Love, shout out. Bongs World, Miguel Love, shout out, lalabs. Kuya Pabs, dan sa'yo si Ara and Ilos Vlog, lalab, pasuklian na lang. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out, 10 million. Sandali. Bongs World, ayan. Hindi ko alam yung music, may copyright. Pinamusic ko lang sa mobile. I-mute na lang. Ayan, 9 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan mga lalabs, pwede kayong magbartiran dyan mga lalabs. Kung meron kayong mga ekstrang banana. Dan Paul Sukliyam, thank you from Otot Mo Brown. Ayan, 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Salamat po Kuya Pabs from Otot Mo Brown. Kuya Pabs, salamat daw. Meron pa, si Otot pala niya, Brown. Salamat Kuya Pabs. Ayan. Paul Sukliyam, thank you from Otot Mo Brown. Ayan si Bongs World, nagbaba ng kanyang pamamahay, Bongs World. OTW James from Otot Mo Brown. Otot Mo Brown, old friend Dan from Cooking with Zapia. Ayan, Kuya Pabs, Dan Polpak sa'yo from James Boy Vlog. Ayan, Kuya Pabs, susuklan na lang si James Boy Vlog. Dan po sa'yo, Kuya Pabs. Cooking with Zapia. Ayan, 12 million in the house. Miguel Love, shout out. Biglang nagbago. Sino pa siyang marunong magmahal? Ay siyang madalas maiwan at di alam ang dahilan. Sino pa siyang marunong magmahal?
ay siyang madalas na iwan at di alam ang dahilan na inalay ko sa'yo. Ngayon ikaw ay biglang nagbago. Sino pa? Kuya Pops TV Dan from Yam. Ayan. 11 million in the house, Miguel Love, shout out. So close, Miguel Love, shout out. Tamsak Haranghos. Ayan, bigla ng urago nagbaba ng bahay. So close, Lalab, Miguel Love, shout out. So close. Tamsak Haranghos. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Projectionist, nandito ka pa ba, projectionist? Wala na ba si projectionist? Umalis na ba siya? Miguel Love, shout out sa lahat. Morning host. Lalab, Miguel Love, shout out. Oh my God, ano nangyari dito? Ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas na iwan at di alam ang dahilan. Sino pa? J-Dog, Miguel Love, shout out. Naiwan. Fancy, mama, sunog na yung sinaing. Tamsak po, host, sunog na yung sinaing. Tamsak host from France. Otot mo Brown, Miguel Love, shout out. Ayan, done. Rafael nagbaba ng bahay, J-Dog in the house, Miguel Love, shout out. J-Dog on the way from Bong's World. Pulpak James from Otot mo Brown. Ayan. Otot dan Pulpak Sukle, sa'yo, thank you. OTW Bongs. Rafael nagbaba ng bahay. Sino pa? Ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan kung sino pa. Ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas na iwan at di alam ang dahilan. Sino pa? Siyang madalas na iwan. Pangako mo. So close, nagbaba ng bahay, so close. So close, OTW from France. Uy, di magbabago. Alala mo pa ba? Mahal ko. Rama. Bongs, Dan Pulpak, sukli sa'yo. Thank you from James Boy Vlog. Ginip ko. Pulpak, Bongs World from Otot mo Brown. Mga lalabs, 11 million daos. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Nakapin po tayo, nakapin. Salamat po, James. Ayan, 5 million in daos. Miguel Love, shout out. OTW, so close. Ayan, mga lalabs, bigla ng urago nagbaba ng bahay. Ayan, siyam po. Tamsakan po natin siyam. Body Julits. Amazing Mingo. Kapiling. Yam dan Pulpak suklit sa'yo. Thank you from James. So close dan po from Yam. Namatay na.
This is the old way to express our feelings. Yan, tamsak dan at another dikit from Marco Agustin. Dan sa'yo, Francie from So Close. Francie Lalab, kindly return to So Close, Lalab. Already connected to you. Buddy Julius, nasa bahay mo ako, Lalabs. Buddy Julius, ayan, Lalabs. Madam Ara, ayan. Ayan, Buddy Julius. Puso ko. Ayan, patamsak po ako sa nakapin. Buddy Julius, Malalabs. Ito, adobong sitaw. Sarap ng adobong sitaw mo, Lalabs. So close, dan pulpak sa'yo from James Boy Vlog. So close, Lala. Pasuklan na lang si James Boy. Dan sa'yo, salamat. Jen Blas, Miguel Love, shout out. Dikit na sa'yo, host. Ang tagal kong makapasok pero okay lang. Agawin. Tus ng damdamin. Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain. Para may bago naman akong kaibigan. Ayan, Jen Blas, Miguel Love, shout out. Salamat, Lalab. Jen Blas. Man mo na iniibig kita. So close, boy kaon. Dan pulpak, pasukli, please, from Francine Knowledge is power. Ayan. Ayan, si Madam Ara, binababa ni Nightbot, palablab ako mga lalabs. Yam. Ayan, si Yam nakapin, palablab ako mga lalas, patamsak. Bongs, dan pulpak din po sa'yo from Utot Mo Brown. So close, dan from Marco Agustin. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Di ako iibig sa'yo. $9 million in the house. Miguel Love, shout out. 9 million. Ayan, thank you so much. 9 million in the house. Gawin. Putos ng damdamin. Na para bang hangin na kay hirap pigilin. Na'y unawain. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Na iniibig kita. 6 million in the house. Barista Lalab, Miguel Love, shout out. Long time, Barista Pili Lalab. Sa Pinas ako ngayon. Ngayon ako nagka-internet, Barista Pilye. Matagal akong di nag-LS. Lalabs. Utot Mo Brown Dan, Mikasa Kusen. Utot Mo Brown, nagbawa ng bahay. Oo nga. Pinas, Israel, sobrang init. Uwi ka na, Mikasa, Barista, nasaan na ba kayo? Ayan. Uwi na ng Pinas. Ayan. Musta Pinas, Lalabs? Sobrang init, tagaktak. Ayan. Hindi ako naglalabas kasi baka tayo masunog. Jen Blas, ayan, nagbaba ng bahay. Jen Blas. James Boy Vlog, Marco Dan pulpak sa'yo. Cooking with Sapia Dan from Yam. Marco old friend Dan from Cooking. Ayan, 6 million dollars, Miguel Love, shout out. Sana wag mag-brown out. Kasi kahapon, napakadaming tao. Bigla na lang nag-shutdown. Mama, huwag kang magmura, oy. Marinig ka dito.
Marco Old Friend Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Dan Sukli, Jen, thanks po. From Utot Mo Brown, yung nanay ko walang ginawa kundi mag-armalite ng buwan. Chronic Trends Channel, ayan, binababa ni Nightbot. 6 million in dollars, Miguel Love, shout out. Fancy knowledge is power, Dan Kalimbang all. Bornaby Village from Jen Blas. Ayan, Jen Blas, Dan po from Yam. So close, Dan from Utot Mo Brown. Ayan, full pack. Utot Mo Brown, salamat Lods from Jen Blas. And Barista Lalab. Kumusta ka na, Lalabs? Yam, bahay para mabalikan kita. Ayan, nakapin si Yam Lalabs, Jen Blas. Harang, ito pahinga. Ayan, work. Dito sa Pinas, mahaba ang pahinga. Walang stress. Puro lang kain. Nakapin po si Yam Lalabs. Nakapin. Okay, host. Utot Mo Brown, nagbaba ng bahay. Jen Blas, Dan full pack sa'yo from James Boy Vlog. And malalapatamsak naman pa ako sa binababa ni Bicula ng Uragon ako yan. Nagkamali lang po ako ng date na ilagay ko dyan 2017. Hindi ko na napansin nung na-upload. Utot Mo Brown, nagbaba ng bahay. Madam Ara, nandyan si Madam Ara. Ayan, Utot Mo Brown, nagbaba ng bahay. Utot Mo Brown. Dan na po sa binaba mo, host, from Yam. And Yam, salamat, Lalabs, Yam. Yam, tusok na lang dating dikit, salamat. Si Buddy Julits yan, yung nakapin. Jen Blas Dan from Marco Agustin. Nakauwi ka na po pala, o Lalabs. Nandito ako sa Pinas, nasa Bicol. Ano muna tayo, mag-relax. Puro na lang tayo trabaho. Ayan. Ayan si Madam Ara, thank you so much. Ang pag-ibig ko. Dan tamsak sa nakapin, old friend. YouTube no, ay host, kusog di ay kagtingog no. Siyempre, nasa territory. YouTube no, Miguel Love, shout out. James Boy Vlog, Dan Sukli, Lord, salamat. Morning host from YouTube no, Miguel Love, shout out. Barista Pili, nagbaba ng bahay. Tanaka, barter tayo, host. Ayan. Ilan sa'yo, Lalas? Barter, 10? Ayan. Meron ka bang 10 Tanaka? Ayan, bigyan kita ng jacket. Pero lalong gumanda, ayan, tumaba ako, thank you so much. Kasi walang ginawa dito kundi lumamon. Ayan. Thank you, YouTube na nagbaba ng bahay. Ayan, Tanaka, mayroon ka ng jacket, Lalabs. Tanaka. Napakaganda ng host. Ayan, thank you so much, Tanaka. Sino ba to si Tanaka? Ang pag-ibig ko. Oh, napakagandang host. Sabi niya, Tanaka, Miguel Love, shout out. Baba ka ng bahay mo. Babago. James Dan from Cooking with Sapia. Barista Dan Pulpak sa'yo from James Boy Vlog. Ayan, YouTube na nagbaba ng bahay. Marco Agustin Dan Sukli. Sa ito na si Daddy. Barista Dan from Yam. Ayan si Madam Ara. Nagbaba ng kanyang bahay. James Boy Vlog OTW from Barista Pelye. Ayan, 12 million in the house. Miguel Love, shout out. Diyos ko Panginoon, sana makisama ang internet. Huwag sanang mag-shutdown. Cooking with Sapia, salamat. Balikan kita. Tanaka, nasaan ka na, Tanaka?
Cooking with Zapia, salamat, balikan kita. Ayan. Cooking with Zapia, later on, Jen Blas will return it to you. Thank you so much. 12 million das, Miguel Love, shout out. Tanaka 1030 available. Ayan, sino ba si Tanaka? Bicol TV Brothers. Bicol TV Brothers para to si Tanaka. Tingnan ko nga lalas kung baka ex na tayo eh. Ay, hindi pa pala. Ang laki ng bahay. Ayan, 10 lang po, Bicol TV Brothers, 10 lang po. Ang kasi, nakakapagod kasi yung 20, 30. Ano ka, 12.2. Dito mo na lang po itamsak yung po. Ayan. Kay Bicol ng Uragon. Tanaka Lalabs, Bicol. Oo, 10 tayo. YouTube Uno Dan. Nakikita. Suko ay. Islandski, shout out. D-Live. Rafael. Ayan, start na po ako, Bicol. Ayan, Miles, kung meron kayo dyan mga mga available na banana, pwede kayong mag-barter dyan. Ikaw lamang. Malimutan. Ang laman. Barista, thank you. Ayan, nasa bahay mo na ako, 12.2. Bicol. Makatulog. Dito mo na lang po itamsak yung Bicol, yan kay Bicola ng Uragon. Ako rin po yan. Dahilan. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan, Barista Pelye Kalimbang all sa'yo from Jen Blas. Miguel Love, shout out Cooking with Sophia. Ayan, Bicol, nandito po ako, pangalawang dikit. Sophia from Barista Pelye. Ang laman ng puso ko't isipan. Mudaing channel, Lalab, Miguel Love, shout out. Hello, my friend Islandski Vlog. Ayan. Miguel Love, shout out to you. Mudaing channel, Lalab, Tamsak 38. Ayan, thank you so much, Lalab, sa iyong patamsak. Mudaing channel, Miguel Love, shout out. Lods, Barista Pili, salamat, Lods. Ayan. Miguel Love, shout out to my friend Islandski Vlog from Mudaing channel. Ayan. Miguel Love, shout out, Lalab, thank you so much. Ng puso at isipan at gabi. Makatulog. Barista Pilya, yan nagbaba ng bahay, Barista. Ko't isipan.
Miguel Lab, shout out Ara and Elos Vlog from Barista Pelye. Mahal. Kylie Lalab, Miguel Lab, shout out. Hi Lalab, how are you Kylie? Long time. Hi guys, Miguel Lab, shout out. Kylie Kripner Vlogs. How are you Lalabs? Kylie Kripner Vlogs. Mudeng channel dan sa iyo Lods. Ang laki ng bahay. Friend Blast, ayan. Mudeng channel can return to Jane Blast, ayan. Good morning, Kylie Lalas. Miguel Lab, shout out. Barista Pili, nagbaba ng bahay. Doing good, how are you, Kylie? Ayan. I am good also, Kylie. Thank you so much. Barista Miguel Lab, shout out. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs? Dan na ba kayo dyan? Ayan, Barista Pili, nakapin. Oh, sumisigaw yung baka sa labas. Kylie Lalabs, long time Lalabs. Salamat sa papin Lalabs. Ayan lang anuman po. Okay na host, tamsak dikit sa live mo from Tanaka. Ayan. Sige lalab, salamat. Ako hindi pa ilan pa ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6 pa lang. Ayan, 4 pa. Sige lang lalab, salamat. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Jen Blast done from Cooking with Sapia. 6 pa lang, nadikit ko 4 pa. Work muna ako host, thank you from James Boy Vlog. Ayan. Sige James Boy Vlog, salamat. Mag-iingat ka palagi and God bless. Ayan. Connected to the link. Ayan. Ayan, Barista Lalab, dan daw sa'yo si si Kylie. Pabalikan na lang Lalab. Salamat. Ang sarap naman ng amoy ng tuyo. Bayan. Naamoy ko yung tuyo. May nagpipritong tuyo. Dalawa. Cooking with Sapia, salamat from Jen Blas. Okay lang host, take it time. Ayan. Bicol TV dan full pack from Francinologist Power. Ayan. Kylie Lalab, Jen Blas nagbaba ng bahay. Ayan, Kylie Lalab, Miguel Lab, shout out. Thank you so much, Lalabs, Kylie. Iiwan. 6 para gumuhit lul. Ayan. 6 na lang daw. Ayan. Mga lalas, 6 na lang sa nakapin. 6 na lang. Yam OTW Pramudain Channel. Ayan, Barista Lalat, kung meron kang mga extra banana dyan, yayain mo si Si Yam nandyan. Meron siyang maraming banana. Nandyan si Yam, nandyan. Si yan, si Bicol. Mo ako ang puso ko. Ko lamang. Palablab po ako nakapin mga lalabs. Alex Barbers TV, Miguel Lab, shout out. Host, palitan tayo 20. Jen Blas. Wait lang lalabs kasi di pa ako tapos kay Yam. Dalawa na lang kay Yam. Ayan mo si Barista Lalas. Meron kang extra banana dyan mga lalabs. Pwede kayong mag-barter. Ayan, nandyan si Jen Blas. May available siya. Ayan, dalawa na lang kay kay Yam. Sige host, wait lang lalabs ha. Romel Dan from Kim. Ayan. Kim nagbaba ng bahay. Webaws nagbaba ng bahay. Jen Blas tayo 20. Ayan, Jen Blas. May 20 si Tanaka lalabs. Jen Blas. Nandyan siya lalabs. Yayain mo siya lalabs. Jen Blas. Ayan, si Tanaka may 20.
Tanaka, silipin ko bahay mo. Ayan, Tanaka daw. Baba mo yung bahay mo, silipin niya, lalabs. Tanaka. Yan, isa na lang sa'yo. Ano, matapos na ako? Bicol. Isa na lang. Mami Teresa Miguelab, shout out. Webhouse Dan from Mami Teresa Miguelab, shout out, Mami. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Kiss Keep It Simple Survivor, Miguelab, shout out. Ayan, lalas, pang 10 na to, Bicol TV Brothers. Gumuhit ka ba? Ayan, dan na ako ng 10. 12.2K. Dan na ako ng 10 Bicol. Bicol TV Brothers. Salamat, lalabs. Ailenski, whoa! Ayan, from Kiss Keep It Simple Survival. Good morning from the Philippines. From Kiss Keep It Survival. Yes, I am here in the Philippines. Puntahan ko nga si Barista. Salami ho! Salami from Mami Teresa. It's time for coffee. Yalla, take your coffee. Kiss Keep It Simple Survival. Panoy Vlog TV, Miguelab, shoutout host. Suklidan, Mami Teresa. Host tayo from Gen Blast. Ayan, di ba niyayak ka ni